Hi! Welcome to the first episode of Whiteboard Wednesdays. For this Wednesday, meron tayong pag-uusapan na I think pwede nating i-apply sa sarili nating buhay or maybe even sa government or sa business natin. And it's about this thing we all strive for, which is change. Paano nga ba mangyayari ang real and sustainable change? So for our Whiteboard Wednesdays, I'll talk to you about the Knoster Model for managing complex change. So according to this model, dapat daw meron 5 elemento para magkatotoo yung pagbabagong gusto mong mangyari. Una daw, dapat may vision, dapat may skill, may incentive, may resources, at may action plan. Pag kulang daw yung kahit isa sa mga bagay or elemento na yan, merong mali or meron ding kulang na mangyayari doon sa gusto nating pagbabago. So tingnan natin isa-isa kung anong mangyayari pag may kulang na isang element or factor. So according to this model, kapag daw walang vision, meron lang skill, merong incentive, may resources, may action plan. So tinraining kayo, binigyan kayo ng reward pag na-achieve nyo yung sales or something. Tapos meron kayong resources, may pa-kotse, may pa-laptop, and then may action plan naman, no? So sinong gagawa nito, kailan gagawin. Pero walang vision, walang ultimate purpose kung bakit natin to kailangan pagpaguran at gawin. So eventually, ang nangyayari daw dyan ay confusion. Kasi okay, pag nagawa na natin yung una natin gustong sabi natin gawin, dahil wala tayong bigger vision, eventually we all get confused. Teka, bakit nga ba natin to ginagawa, di ba? So yung pangalawa naman daw na scenario, kung meron yung vision pero wala namang skills, meaning binigyan kayo ng magandang, ganito yung mangyayari sa kumpanya natin. Pag tinry natin tong software na to, magiging tayo ang latest, most innovative production company, etc. So, binigyan kayo ng vision, tapos binigyan din naman kayo ng incentives at saka ng resources and action plan, pero hindi kayo tinrain. Paano pa gamitin yung bagong software na yun? So, pag kulang daw yung training part or yung skill set part, matatakot yung mga tao kasi parang, shucks, ito na yung bagong next level ng company namin, ito na yung sunod na yung pupuntahan. Meron namang magandang incentive, tsaka binigyan kami ng budget and action plan. Kaso, di ko alam kung paano gamitin yung software na yun. Mag-resign na lang kaya ako kasi baka ako pa yung makasira ng vision. So, pwedeng mag-result sa anxiety. Kapag naman daw merong vision, merong skills, at merong resources and action plan, pero ano yung kulang? Yung incentive. So, hindi ka binigyan ng reward na, okay, maganda nga yung vision, binigyan mo rin naman ako ng training, tsaka may budget, tsaka action plan. Pero kahit pala ma-achieve ko yung pinapa-achieve mo sa akin, wala namang reward eh. Hindi naman ako mapopromote, hindi naman ako mabibigyan ng additional na sweldo. So, maybe, kung very motivated person ako, talagang madadala ako dun sa vision mo, gagawin ko pa rin. But in general, kung walang incentive, may mangyayari pa rin namang pagbabago, pero gradual, medyo mabagal. Then, sumunod naman daw na scenario, ang kulang daw ay resources. Ibinigay sa inyong lahat. Pinakitaan kayo ng magandang vision, training, etc. Pero hindi naman kayo binigyan ng resources. Siguro isa yan sa mga nangyayari sa mga teachers natin ngayon, no? Siguro hindi naman lahat nabigyan ng laptop, hindi naman lahat nabigyan ng data connection or ng tablet. So kahit meron ng action plan, meron namang incentive, siguro kapag naituloy mo ito, no? Kasi magiging upgraded ka na teacher, lalawak yung reach mo and skills mo, may vision naman, gusto nating ituloy yung education, pero walang resources. So kapag daw kulang yung resources, ang mangyayari doon ay frustration. So, ready na akong gawin eh. Gusto ko naman tumulong pero hindi mo ako binigyan ng resources. So, mapofrustrate lang ako. And finally, pag ang kulang naman ay yung action plan, ibinigay sa inyong lahat yan, pero walang malinaw na plano kailan mag-uumpisa, paano natin malalaman if we're making progress, yung tinatawag natin na SMART goals, di ba? So, ang mangyayari naman daw dyan ay false start. So, nagpa-kick off yung company, may maganda kayong event, ginastusan nyo, binigyan ng kotse, laptop, etc. lahat. Pero walang malinaw na action plan. So, false start lang siya. Mukhang nag-umpisa kayo, mukhang nag-start yung transformation, pero hindi talaga siya magtatagal. So, in summary, ganito daw po yung itsura kapag may kulang na isang elemento. Pag kulang sa vision, magre-result sa confusion. Pag kulang sa skills, magre-result sa anxiety. Pag kulang sa incentives, magre-result sa gradual change. Kapag kulang sa resources, mapofrustrate lang yung mga tao. At pag kulang sa action plan,
false start lang yan. So again, kung gusto natin ng pagbabago sa ating kumpanya o sa ating sarili o sa ating pamilya o sa kung ano pa mga organization yung nire-represent natin, kailangan present yung 5 elements na yan. Vision, skills, incentives, resources, and action plan. And that will result to real and sustainable change. So that's about it for our Whiteboard Wednesdays. I hope this will help you also not just imagine change, but also really start implementing and experiencing change in your life or in your organization. So siguro kung meron kayong gustong gawin sa company nyo at napapaisip kayo, bakit nga kaya hindi mo tuloy-tuloy yung dati pang sinet na target sa amin or vision? So maybe this is a good reflection matrix also para ma-identify nyo kung saan siguro yung weak points at saan kayo siguro pwedeng mag-contribute sa inyong company or team or organization. So my name is Gretchen, by the way, and I do this because I believe that the smarter and better Filipino is worth living for. So I invite you to like our Facebook page, facebook.com/getsmarterandbetter, so that you'll get instant updates every time I post new videos like this, which will hopefully help all of us become smarter and better. And finally, I also invite you to subscribe to our YouTube channel. I don't have a YouTube channel name yet, but you can find it when you go to bit.ly/GSB channel. See you again tomorrow.